Hi guys! Welcome back sa ating channel. And for today's video is isang mabilisang get ready with me lang tayo. So, share ko lang sa inyo kung paano ko ba ginagawa yung aking makeup on a day basis, since most of the time is yung pag-makeup ko naman talaga is during the night dahil sa gabi ang aking pasok. And also guys, if you're new to our channel, please consider subscribing kung gusto yung mga ganitong klaseng videos, sharing or showing you some tutorials about makeup, beauties, fashion. And so, yun, kung interesado kayo sa mga ganyang videos, so please consider subscribing. So let's get started guys. Before you put your makeup, make sure that you always put your sunblock. So again, protection siya sa inyong face. The higher the SPF, the better. So ngayon, gagamitin ko lang isang quick FX sunblock na may SPF PA+++. And it is just for 99 pesos, I believe, or 90 pesos sa Watsons. And, ayun, maglagay lang tayo. And by the way, before ako naglagay ng sunblock, is nag-wash na ako ng face. Actually, naligo naman ako. And, naglagay na rin na tayo ng moisturizer. So, yun, kahit summer guys ha, kahit mainit, it's really important na you put your moisturizer pa rin. Ayan, so, make sure na isama na rin yung leeg nyo para naman, you know, yung protection is umabot sa ating leeg. Alright, so ayan, nag-set na si ating sunblock sa ating face. So, ready na tayo i-apply ang ating foundation. So, for today's foundation, gagamitin ko lang ulit yung aking Max Factor. Healthy skin harmony with the SPF 20. So, I'm in the shade Nude 47. So, ayan siya guys. Actually, basag na yung takip niya kasi nalaglag siya. Pero ayan siya. Tapos, hahaluan ko lang siya ng aking Super Stay. Hahaluan ko lang siya ng konting Super Stay para magstay siya, you know, sa ating fez. Kasi nga, grabe yung init ngayon. So, feeling ko, mahuhulas agad yung aking foundation. So, gamit tayo onti nito. So, mimix ko lang siya. Naglagay lang ko sa likod ng aking hand. So, ayan, minix ko na siya. So, gagamitin ko lang yung aking damp sponge to apply. So, naglagay na ko sa baba ng sponge. Then, so, kung wala kayong sunblock guys, ayun, gamit kayo ng mga foundation na may mga SPF ha, para makatulong din yun pang protect sa inyong skin. Pero, yun, much better kung may sunblock kayo at the same time, meron na rin kayong, or yung foundation nyo is meron ding SPF. So, since wala naman akong i-cover sa aking neck, yung Max Factor na lang yung aking ilalagay. Ayun, so medyo binablend ko lang siya na maigi kasi yung si 24-hour full stay na Maybelline foundation is ayun nga, medyo makapal yung consistency niya guys. So, we wanna avoid na magkikake sa ating face yung foundation. Though, minix naman natin siya with the other foundation na light yung consistency. Pero, we just wanna make sure. Maglalagay pa rin tayo ng ating concealer. So, kita nyo naman aking eye bags. So, napakalalim. So, gagamitin natin si Intense Cover Concealer ni Detail. So, magdadump lang tayo using our sponge.
So, same sponge yung ating damp. So, diniretso ko lang siya sa sponge, guys. Hindi ko siya diniretso sa aking face. Kasi hindi ko naman kailangan ng ayoko naman mag full coverage, you know. Gusto ko lang i-highlight. So, ngayong oras na to, guys, kahit it's just, you know, kahit wala in the morning, ang init-init na. Alright, there you go, guys. So, before tayo mag-set ng ating powder, since ang gagamitin natin na concealer is yung kay Ever Bilena Scalp and Strobe. So, since this is a stick, maglagay muna tayo nito before tayo mag-set ng powder kasi we will have to blend this with a damp sponge. Ayan. So, blendin natin siya ulit with a damp sponge. Alright, so there you go. Nag-set na tayo, or no, nag-blend na tayo rather, or binblend na natin yung ating contour. So, ayan, medyo meron ng dimension yung ating face. Alright, so next is, of course, we will set na our face with a powder. Alright, so to set our face with the powder, so gagamitin lang natin, let's see, a loose powder ng eyeshadow in the shade Creamy Glow. So again, what I always say or remind is before you set your face with a powder, especially kung naglagay kayo ng inyong concealer, make sure na idaanan niyo siya muna ulit ng inyong damp sponge para lang walang umuo dyan or pumasok na sa inyong mga lines before you put your loose powder. Okay, so again, same sponge. Set it like that. So, hindi naman ako magbe-bake ngayon, guys. So, nilalagyan ko lang siya. Then, pwede ko naman siyang iwanan. Pero, it's up to you kung gusto nyo patagalin na masyado yung powder para makapag, yun nga, masisip siya ng maayos. And, hindi kayo mag-oil up ng mabilis. Since, you know, sobrang init nga ngayon. And, ayan. So, next is, gagawin naman natin yung ating kilay. So, of course, gagamitin ko lang yung aking brow pencil. And, ayun, gagawin ko lang aking kilay, guys. Then, I'll be right back. Alright, so we're done with our brows. Again, ginamit ko lang din yung aking Maybelline Fashion Brow sa ating eyebrows. So, ayan, since we're done with the brows, and we will go to our eyeshadow. So, for today, yung gamitin natin is yung favorite kong eyeshadow palette na super cheap, pero super love ko talaga. So, ito yung ating Eye Magic Professional, or, ayan, Professional Cosmetic. So, ayan, ito yung ating 16 colors ng eyeshadow. So, for today is, gagamitin ko is 2 shades lang sa ating eyes. And very, very light lang. So, gagamitin natin, or not very, very light, pero yung pag-apply natin is very, very light kasi as you can see, very intense yung mga kulay dito sa ating palette. So, ang gagamitin natin is yung ating
Fresh. Isa sa mga favorite ko talagang ginagamit na eyeshadow or color. So, tap, tap, tap. And then, lagay natin siya sa ating eyelids. Alright, so yan, meron na tayo sa ating eyeshadow. So, lakas lang maka-fresh, diba? So, hindi siya very intense yung kulay or yung in-apply natin sa ating eyes kasi nga light lang kasi syempre umaga. So, ayaw naman natin maging, you know, OA yung ating eyeshadow. And then, yung ilalagay ko lang na isa sa mga favorite ko rin kulay is yung ating Garika. Ito siya, guys. So, medyo darky brown siya. This one. Sorry if yung tinuto ko. Pero ito siya. Pero, medyo shimmery siya. Alright. So, kuha tayo ng isang ating medyo flat yung ating gagamitin. Alright. So, kuha lang tayo ng medyo flat na brush. Alright. So, mag-dip lang tayo onte. And then, ito lang lalagay natin sa ating there. Then, blend lang natin siya para lang matanggal yung medyo harsh edge doon sa part na yun. Kuha lang tayo ng ating blending brush. Alright, so there you go, guys. Meron na yung ating both eyelids ng ating eyeshadow na nilagay, which is again yung Garika, yung medyo shimmery dito lang sa baba ng ating eyelids. And then, binabalang din natin yung kulay na ginamit natin kanina na Pro Fresh. So, yung dito, binabalang natin siya onto dito sa ating lower lash line. So, yan. Tapos na tayo sa ating eyeshadow. Next naman is, pupunta na tayo sa ating mascara. So, again, of course, the long-lasting, very cheap, and of course, favorite, yung ating Fashion 21 na double up mascara. So, maglalagay na ako, guys, and I'll be right back. Alright, so yan, we're done with our mascara. So, maglalagay na lang din tayo next ng ating bronzer. Doon lang doon sa part na medyo maglagay tayo ng ating contour. So, I'm using the, this one, yung bronzer natin, which is the BIS. Trio nila. Yung may highlighter, bronzer, and meron na rin contour. Then, dinadaanan ko lang din onte yung ating contour kanina. Para lang, you know, maging long-lasting siya. So, isa rin sa mga favorite ko din talaga ngayon sa makeup world na blush on nila or blush, blushes nila. So, pinag-mix ko lang itong dalawa, guys. And then, ayan. Para kahit umaga, guys. You know, you look so fresh. Diba? Alright, so ito yung favorite kong ginagamit sa aking pang-contour sa nose, yung Pink Sugar Honey I'm Good na eyebrow kit. And gusto kong ginagamit dito itong shade na ito. So, actually ito. Or either ito. So, kahit alin sa kanila. Kasi, yun, mas maganda siya pang-contour sa nose.
Tsaka pigmented din kasi yung mga kulay, especially pag yung mga nilalagay sa brows natin. So, kaya mas gusto ko ito as contour sa aking nose. Alright, so yung ating favorite na EB Chick Set Highlight. So, gusto ko itong ilalagay sa aking nose. Kasi very subtle lang ito, guys. Kasi in, ano yun? Normal lang. Alright, so, for our lipstick, guys, gagamitin lang natin yung ating Color Rich matte ng ating, what's this? L'Oreal na in the shade 287. So, ayan siya. And, para medyo, match siya sa ating eyes. And okay din siya sa pang-umaga kasi it's nude color. Alright, so there we are done with our day makeup. So, sana nagustuhan niyo itong makeup natin today, guys. So, thank you na sinamahan niyo ako sa ating Get Ready with Me. And, ayun, so sa ating mga susunod pang videos, sana keep on watching. And, I will see you again on my next video, guys. Thank you so much for watching. Bye!